Hello guys! Ayan, meron na naman tayong i-unboxing ngayon. Unboxing lang tayo ngayon guys. Hindi tayo mag-review. Pero magbibigay ako sa inyo ng insights about doon sa brand na na-receive ko kanina. Ayan, ito siya mga besh. From Herbalife Nutrition. Sigurado meron naman marami sa inyong nakakaalam at nakakakilala kung saan at saka kung anong brand si Herbalife Nutrition. Na yun, samahan nyo kung mag-unboxing today. So, ayun na nga. Ito ang laki ng box, te. Ang bigat. Nakita nyo, ayan. Ang bigat-bigat niya. Ang laki. Dumating siya kanina, tapos nakalagay dito, Packaging Corporation of America, ganyan. Tapos kasi, ang nakita ko kay Herbalife is international na siya na brand, guys. So, kahit sa ibang bansa, meron na rin sila. Yun yung nakita ko dun sa, while I am doing the research about Herbalife Nutrition, sa international, marami na rin sila doon. So, if ever na meron tayong nasa ibang bansa dyan, and then gusto nyong itry yung Herbalife Nutrition, pwede nyo nang itry, mga besh. So, ayun. I-unbox na natin siya. Anong box? Kaya nga kailangan natin siyang i-unbox. Okay. Gusto ko siyang ipakita sa inyo kasi ang dami. Alam niyo na, mga besh. Dati mga review lang, so kailangan ko siya. Hala, ang dami! Ayan siya mga sis. O, diba? Ayun, ipakita ko lang sa inyo kung ano laman nito. Ano to? Ang bigat! Ano to? Nakabaliktad pala. Ayan, may bag pa. May pabag pa si Herbalife Nutrition. Ayan. Tapos, ito ang nasa harap. Ang dami! This one. Check natin kung anong laman. Sana hindi madilim, mga sis. Mga sis, nagla-live. Ayun, kita naman dyan sa harap, te. Mayroon tayo shake. Ayan, alam nyo guys, ito, every time na meron ako nakakausap about Herbalife, ito yung pinakakilala nila kasi dito sila sumikat. And then maraming feedback sa akin na talagang pumayat sila nung ginagamit nila to. So, better try this one. And then, ang dami! Ito pa mga sis! Ang dami. Ayan, meron pa silang pa-tumbler, mga shish. And then, ang meron pang laman na Herbalife. Kita ba? Herbalife Concentrate. Original Instant Powder Mix. Alam nyo, ang napansin ko dito kay Herbalife, nung nag-check ako, ang dami nilang product na ano. Ang dami nilang product, parang depende sa'yo kung ano yung kung ano yung pangangailangan nila. So, ayan. Iyan na natin siya. Parang, may Herbal Aloe Concentrate. Ayan. Kita ba siya? Ang dami! Meron pang pa-tumbler, mga sis. Meron pa tayong nutritional shake mix ulit. Ang flavor naman is wild berry. And then ito naman, French vanilla. Ang dami. Tapos may herba. Ito pala yung kanina. Ang dami. Tapos meron din silang pa-flyers. Ayan. Kung paano mo siya gagamitin. Yung healthy breakfast. Yun yung sabi nila, healthy breakfast to. Pwede mo siyang ihalo kung saan-saan. Pwede mo siya ihalo sa fruits. Meron ako nakausap na hinahalo niya sa fruits to. Bine-blender niya. Ito, si nutritional shake mix. Ito, meron pang herbal aloe concentrate, mga sis. Ayan, meron pa tayong pa-scoop. May pa-scoop pa siya. Ayan, meron pa siyang takip. Isang takip dun sa tumbler. Ayan, wala na. Check naman natin yung iba. Personalized protein powder. Ayun o, yun yung napansin ko kay Herbalife, guys. Kung ano yung kulang sa'yo, kung ano yung kailangan mong i-improve sa sarili mo, sa health mo, meron din sila iba-iba. So, meron silang pampapayat, meron silang, ayan, pag kulang ka sa protein, kailangan mo ng protein lang. Tapos, Nature's Raw Guarana. Ayan, comment kayo dyan kung may mga nakagamit na ng Herbalife na ganito. And then Herbalife Fiber and Herb.
Fiber and herb. And then, meron din sila. Ito, alam ko, bago. Kasi dati, for health lang yung alam ko kay Herbalife. Meron din sila mga skin na, guys. Ayan. Meron sila night cream, eye gel. Ayan. Kahit sa skin, meron silang iba-iba. Daily Glow Moisturizer and Protective Moisturizer. O, diba? May iba't ibang klase pa sila na moisturizer, mga zist. And then, ano to? Hydrating Eye Cream. O, diba? Bongga. Bongga. And then, may pabag ulit, mga zis. O, ayan. Ang dami. Nakakatuwa. Thank you, Herbalife. Ano naman itong bag? Natin. Baka may kayaman. Ayun mga zis, ang dami pa nating mga shake mix dito na mga sachet. Sachet, ang dami. Oh, may mga pa sachet. Tapos, iba-iba bang flavor to? Ayan, meron French vanilla. May French vanilla. Iba-ibang flavor. May French vanilla. Tingnan natin kung may iba pang flavor. Ayun, meron. May Dutch chocolate. Ayan, depende sa inyo. Ang dami nilang flavor nakita ko sa site. Ayan, may mga Dutch chocolate pa siya. Nutritional shake mix. And then, may vitamins and minerals with herbs pa. O, diba? Kung gusto niya ng vitamins, better check this one. Kasi alam ko marami magandang feedback. And then, meron silang mga paganito. Ayan, yung mga gusto mag-business dyan, pwede rin kayong mag-check sa Herbalife Nutrition. Meron din silang pinadala na about dun sa business. Ayan. And then this one yung if you want to be a member and then kung gusto nyo mag-business ng Herbalife, nandito siya. Pinadala din nila ako. Ayun. So, ayun na nga mga sis, in-unbox ko lang tong gamit. Thank you for watching. And then, ayan siya. Thank you Herbalife Nutrition. Thank you po sa pagpapadala nito. So, ayun na nga guys. Nasa thumbnail natin, meron tayong pag-giveaway. Tingnan ko kung ano yung pwede nating ipag-giveaway. Pero for the meantime, please, yung mga pwedeng sumali sa giveaway, please share this video. Just i-post nyo lang sa Facebook and then comment nyo lang is Herbalife KKKK. Makikita ko na yon. So, yun yung magiging entry nyo. The more you share, the more na entries po. And then, i-announce ko lang din dito sa YouTube ko kung kailan natin i-draw yung mga mabibigyan ng products. Thank you so much, guys. Bye!